hindi ko talaga, wala akong balak bumili. Kaso dahil nga sobrang mura niya, napabili na rin ako. Itong dalawang sunod na items, isa sa mga pinakamalaking discount as in panalong-panalo na ako dito sa dalawang items. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong video, and this time it's going to be a Lazada haul. So this is my first video for year 2021, and iniisip ko pa talaga kung i-vlog ko pa to kasi last month ko pa ito nabili, last 12/12 sale pa, and today is already January na. But naisip ko kasi ito yung mga store na lagi nagsisale and lagi namimigay ng mga vouchers, yung maraming freebies, ganyan, and super excited ako i-share sa inyo to. Sa inyo to guys, sa sobrang daming freebies nito. And guys, gusto ko nga pala kayong i-invite sa aking FB group, Shopee Vouchers and Discount PH. So, ilalagay ko na lang siya dyan. So, nakalagay siya sa about ng aking YouTube channel. Also, by pages, Sulit Online Shopping, LCD Online Shop, and sa BLURAMS PH. So, guys, unahin ko na muna yung mga groceries or mga pagkain yung in-order ko last 12/12 sale pa. So, ito kasi yung store na to is nagpa-promo sila na kapag bumili ka ng any item nila or any product is may free sila na Graham na ganito. So, release ko yung kanyang free. And ang ginawa ko guys is isa lang yung binili ko. So, ito lang, si Chris Cross lang. Tapos, may free na siyang ganyan. And nagkataon talaga that time guys, 12/12 sale. So, ang dami nilang pinamigay na free shipping voucher. So, 7 pesos lang talaga yung binayaran ko sa dalawang ito. And I think the price of this Graham is 35 pesos. So, nakasave ako ng 35 pesos. Tapos, free shipping pa. And umorder ako ng dalawa. Kasi yung account ko sa Lazada is account ko. Tapos, account ng mama ko, inorderan ko na rin. So, ito naman, dito naman. So, same lang din. Chichirya din siya. Ano ba chichirya to? Pure 28 and isang chubby. Tapos, may free uli siya na Graham. So, 27 pesos lang yung binayaran ko dito, and this one is 7 pesos lang. So, by the way guys, I'm going to put all the links in the description box down below just in case guys na gusto nyo rin yung mga products na to. And second item naman natin guys is of course pagkain pa rin. So, I think I'm going to open this one. Ito muna, ito. Excited akong ibuksan to guys. Actually, nabuksan ko na yung isa nito. Nakain ko na no last December. Pero may tira pa akong isang box. Kasi nga sabi ko sa inyo guys, ginagamit kong pag-order sa Lazada is dalawa. Account ko at saka account ng mama ko. Kaya tuwing umu-order talaga ako at may mga promo, laging dalawa talaga. So super seal talaga ng ano. I think this is from Nestle. Nestle itong product na to. Super seal. Tingnan nyo naman guys. So, as in, hindi siya makukulangan talaga. Sobrang secure talaga ng packaging ng Nestle. Super secure ng mga products ng Nestle. At saka meron siyang nakalagay na, food items. So, hindi nila ito pwedeng pagbali-balan. Charot. Ayan. Kasi yung iba ko talagang na-receive na items, kulang sa ano eh. Ayan. And, pag-open mo siya guys, so, naka-sealed na naman siya. So, pagbukas niyo po sa loob ng Nestle, meron naman siyang bubble wrap. Ayan, o. Super sagana sila sa bubble wrap ang Nestle. And take note, guys. Ayan, pakita ko lang yung loob niya, o. So, ito yung loob ng Nestle packaging. Ano ito? See? Wow, as in. Naka-bubble wrap na siya, tapos naka-tape pa. Pagdating sa loob, nakaganito pa siya. And this one. So, nakita ko lang yung kanyang loob, and ang dami talagang bubble wrap ng Nestle. Super effort talaga sila. Kaya dapat lagi may nakahanda na cutter. And gunting. Okay. So, in-order ko lang naman sa Nestle is ito, si Chuckie lang. Grabe, naka-bubble wrap na naman siya. Open lang namin. So, ito yung in-order ko. So, ito lang naman yung in-order ko. So, pagkarami-rami bubble wrap si Chuckie. Ayan, Nestle Chuckie. And, nabili ko siya ng 144 pesos. So, 12 pieces na Chuckie is 144 pesos. And, kaya ko siya binili guys is meron siyang freebies na ganito. Ito talaga yung hinabol ko eh.
Ito talaga yung nagpamura sa kanya, kaya bumili ako. Actually, dalawang set to eh. Yung isa talagang set. Grabe, ang daming bubble wrap. Yan. So, ang free niya guys is ano to? Okay. So, meron pa sila dito recipe na ganyan. And ito yung mga freebies niya na hinabol ko guys. Wait lang. So, yung free dito sa Chuckie na to is meron siyang free na Milo. Ayan, Nestle Milo. Dalawa yung free. Tapos, may free din na Nestle Crunch. Tapos, may free din na KitKat. And, dalawang Coco Crunch. Tapos, may free din na Maggi Supreme Syrup. And, of course, Maggi na Magic Syrup. So, ito yung mga freebies niya. Kaya, binili ko siya. And, dalawang set yung binili ko. Kaso, yung isang set, naubos na and pinamigay ko na sa aking mga pamangkin. And, ayan. And, next item naman natin, guys, is food pa rin. So, ito na naman siya, guys. Oh. See the packaging nila. See, super secure talaga. Hindi mo yung loob nila, guys. Oh. Buksan natin. Nakabubble lang pa rin siya. Oh, ayan. Oh, ganda. Ang daming free. So, ang binili ko dito, guys, is tayo... Ano ang binili ko dito? Kalimutan ko na yung check natin. Parang binili ko dito is holes eh. Kasi yung holes nila is naka-promo ng 9 pesos lang. Isang pack. Parang yun yung natatandaan kung binili ko dito. Ang dami ng freebies. Nakatuwa naman ito. Tayo na lang tayo para mas makita nyo guys. Wait lang. Ano naman? Ano lang ko na ito natin. Wait lang. Ang daming free. So, meron ka lang. Wait lang. Grabe. May ganito. May pa ganito pa sila, oh. Parang hindi ko to nabasa na meron silang ganitong pinamimigay. So, ito actually, ang binili ko lang dito is ito lang. Ang binili ko talaga dito, guys, is itong halls. Ayan, ito yung binili ko. Parang nabili ko lang siya ng 9 pesos each. Tapos, yung laman niya is 36 pieces pala. Sobrang dami. 9 pesos each ko lang siya nabili. Isang pack na ganito. Tapos, 36 pieces yung laman niya. So, bumili ako ng 5. Kasi 5 pieces lang yung pwede mong orderin sa isang account. And, bumili ako nito. Itong Tiger. Tapos, may kasamang ganito. Naka-promo din siya ng 102 pesos yata. So, ito yung kasama sa 102 pesos. Ayan, parang discounted siya. Tapos, Angel Condensada and Tiger Leche Flan. Tapos, may free siya na ganito. May free pa siyang dalawang piraso na Tiger. And may free pala siyang ganito, oh. Ngayon ko lang to nalaman na may free ganito. Kasi parang hindi ko nabasa na may free siyang ganyan. Ano to? Okay. Bag ng Tiger. May ganito palang free si Tiger. So, ayan yung ating free. And, ito yung kanilang recipe book. Ang tawag dito? Recipe. Akala ko book siya. Ganito lang pala. Save naman tayo dun sa mga discounted items. And, discounted items. So, wala siyang free, pero super laki ng discount nitong mga items na nakuha ko. So, unahin ko na muna itong mga perfume na to. So, nabili ko lang siya ng 0.12. As in, 0.12 lang talaga. 0.12 centavos. Kasi yung original price ito, I think, is 20 pesos. Pero nabili ko lang siya ng 0.12. Perfume siya. Ayan. Sobrang liit lang niya. Okay. May free pa siyang candy. May pa candy pang nalalaman. Okay. 3 ml yata. So, ito siya, sweet pea yung scent niya, pang babae siya. So, 5 pieces siya is parang 16.50 lang yung binayaran ko dito sa mga perfume na to. Kasi may shipping, basta free shipping siya, tapos 0.12 lang yung per piece nitong perfume na to. So, sobrang mura. And 16 pesos lang yung binayaran ko dito.
So, next item naman natin is this one. Ito namang item na to guys is may pa-voucher. Kasi namigay itong store na to ng $199 na voucher na kapag bumili ka ng worth, parang worth 200. Tapos, meron silang binibigay na $199 na voucher. So, eksakto guys, meron silang item na tig 200 pesos. Tapos, namigay sila ng $199 na voucher. So, binayaran ko lang dito guys is piso lang. As in, piso lang talaga. So, dahil nga dalawa yung account ko, dalawa yung pinili ko. So, ito siya guys yung in-order ko. Shampoo. Ayan. So, nabili ko lang to ng piso lang. So, ayan siya. Tapos, buksan na rin natin yung isa. Ayun, tiningnan ko yung price ito guys. Parang naging $299 na siya. Nagmahal na siya. Kasi nga, last December ko pa ito nabili. So, ayan siya. So, piso ko lang siya nabili. And, yung original price na niya ngayon is $299. So, back to original price na siya. And next item naman na binili ko guys is this one. Mga tissue naman. Tissue lang. Parang naka-seal din to. Basta lahat ng pinamili ko sa Lazada is naka-seal siya. As in, ito yung mga hindi ko talaga, wala akong balak bumili. Kaso dahil na sobrang mura niya, napabili na rin ako. Ah, ito pala yun. Parang nabili ko to ng 13 pesos yata. 13 pesos. So, bumili ako ng 5 pieces. 13 pesos, mga tissue. Ayan. Ito naman kasi tissue, magagamit naman talaga. Kaya bumili na rin ako. Ayan lang. Actually, ito pwede mo nang mabili sa mga groceries. Wala lang, napabili lang ako kasi sobrang mura. Parang dapat makabili ako ng worth 100. Kaya inaksakto ko siyang worth 100. And nakasale tong tissue na to ng 13 pesos yata. So, ayan. So, bumili ako ng 5 pieces na ganito and 5 pieces na tissue. Ayan. Actually, halos lahat ng items ko binibili ko sa online. The next item naman, guys, is this one. Discounted din to guys. Ito yung mga, itong dalawang sunod na items sa mga pinakamalaking discount as in panalong-panalo na ako dito sa dalawang items nito. So, yung CCTV, ayan. Actually, may nauna na akong binili na CCTV na ganito kaso hindi ko pa na-install sa bahay. And, yun nga, nag-sale uli siya. Kaya bumili ulit ako ng CCTV. And, bumili ako ng 3 piraso na CCTV. Parang yung price nito guys, last sale is, I think, nag 399 pesos siya. 399 nga ba? Tapos ngayon, yung original price niya is 1,299. As in, alam nyo yun, ang laki talaga mamigay talaga ng voucher. Parang namimigay sila ng voucher na 50% off, 40% off. Excited talaga akong i-install to sa bahay namin. So, abangan nyo na lang yun sa aking mga next vlog. Parang brand ito yata is BLURAMS na CCTV. So, nabili ko siya ng $399 and now, yung price niya is, I think, 1,299. So, nakasave ako ng 900 pesos each. And not but not the least is itong sa mga pinakamalaking sulit deals na sabi ko. As in, ito sa pinakamalaking discount na nakuha ko is itong mga PowerBank. So, bumili ako ng 6 pieces ng PowerBank. So, binili ko yung mga colors na white, pink, violet, and black. Actually, 6 to eh. Yung isa, ay, punit. Yung isa, alam mo, sa ko itong pink. Super cute talaga kasi itong pink. Ayan. So, nabili ko lang to ng price na, I think, 299 pesos. Pero now, yung price na niya is nagre-range na sa 530, 550, ganyan. So, ito yung color ng pink ko. Super nice. 20,000 mAh. So, hindi ko siya ginagamit lahat. Parang stock lang sa bahay. Parang, alam mo yun, yung hindi mo naman kailangan bumili. Parang sa sobrang mura na lang. Parang mapapabili ka as in. Parang, actually, maganda rin tong pangregalo eh. Actually, yung dalawa, niregalo ko sa pamangkin ko. Ay, yung isa sa kapatid ko, yung isa sa pamangkin ko. So, nandun yung PowerBank na yun. And of course, itong violet. Pakita ko na lang yung violet. Parang may pagkamakaroon yung mga color nito eh. So, meron tong 5 colors. Ayun. 5 colors siya. So, meron black, white, yellow. Ito yung violet. Light violet. Super nice ito, guys. And yun nga lang, guys, yung binili ko to, may kasama pa tong charger. Kaso, kulang yung pinadala ng KUULAA. Pero,
At least napaka-responsive rin naman ng seller kasi na-refund ko rin yung kulang. Kaso nga, nung time na yun kasi is naka-sale siya ng 99 pesos. Pero now, yung price niya is 129. So, sayang pa, diba? 3 piraso din yun. Is sana nakasave pa ako ng mga I think mga 90 pesos. Pero hintayin ko na lang ulit siya mag-sale. And, aabangan ko talaga ulit yung mga item na pinagbibili ko and magre-order ulit ako. Kasi maganda siyang mga pangregalo, lalo na yung mga power bank, diba? Social, regalo natin power bank. Siyempre, pag tinignan nila yung price sa Lazada, 550, pero nakuha lang natin ng mura. That's it guys, ilalagay ko na lang lahat ng mga link na to sa description box down below. So guys, again, thank you for watching my video and see you again in my next video. Bye!